magandang gabi sa inyo lahat. Lahat ng aking mga viewer na palaging nanonood sa aking mga video. Nandito ako ngayon humaharap sa kanila para pag-usapan ang mga problema na mayroon kami sa aming pamilya. At gusto ko na ma-resolve ito sa maayos na usapan ang lahat ng aming mga kapitbahay. Dumanas kasi kami ng hindi pagkakaintindihan ng nakaraang mga araw lamang dahil sa mabigat na aking naramdaman mga problema na nagkasabay-sabay at hindi kami nagkaunawaan. Mayroon lang akong mga katanungan na gusto kong malaman sa aking misis at gusto kong masagot niya ito kung ano man ang gusto niyang isagot sa akin. Unang-una kong katanungan, ano ba ang tingin niya sa akin bilang asawa? At ang pangalawa kong tanong, gaano ako kahalaga sa kanilang buhay? At yan, gusto kong malaman ninyo. At gusto ko rin malinawan ang aking isip kung gaano ako ka importante sa kanila. Ngayon, ipasagot ko yung anak kong tanong. Ang una kong tanong ay, ano bang tingin, ano ba yun? Ano bang ibutang lang mo. Ilagay mo. Ibutang mo na. Kaya nga silog. Lagaan na lang na. Ano lang. Anuin ko na lang, baguhin ko na lang yan. Ang aking mga tanong ay, gaano ako kahalaga sa inyo, sa buhay ninyo? Sige na, sagot Ano nang ko. tanong? Gaano ako kahalaga sa buhay ninyo? Ano ba? Mahalaga. Gaano kahalaga? Kasi hindi ko napipil ang aking mga nagawa na na-appreciate ninyo ang aking mga paghihirap. Bakit ganun ang aking naramdaman? Bisaya na lang ha. Tagalogin na lang para maintindihan sa lahat. Alam mo naman yan, kaya mo naman mag-Tagalog. Sige na, huwag ka na mahiya. Yung Practice totoo. lang sana ha. Sige na, pwede naman yan. Kuan? Yung totoo lang. Bakit gano'n na hindi mo na-appreciate na gaano ka kahalaga na pag umuwi ka, ano naman, nasikaso ka naman, mga pagkain, sa mga damit. Ang ano lang, minsan kasi naisip ko yung mga nagawa mong mali, kaya mainit ang ulo ko sa iyo. Minsan hindi ko na lang, hindi ko maiparamdam sa iyo na
Mm, kasi minsan ang ibabaw ang pag-iisip ko na may nagawa ka, nagsinungaling ka, tapos hindi ko alam kung anong mga ginagawa mo sa malayo ka. Yun lang ang Oo, pero yung gusto ko yung totoo yung mga naramdaman mo. oh, Kasi noon, maayos naman yung naramdaman ko, pero ngayong last mga month na parang may problema na hindi ko maintindihan kasi minsan sa dami-dami kong mga ginawa, kagaya na lang ng bigay ng mga pasalubong, tapos minsan pakiramdam ko hindi mo na-appreciate ng lahat. So ito ay naramdaman ko rin na parang iba na, at ito ay nagdudulot sa akin ng kakaibang pakiramdam. Pero kung ano man, sorry sa mga nagawa ko, kasi hindi naman tayo tao na perfect, magkakamali din tayo, pero importante na unawaan ko ang lahat. So ngayon nagkaroon tayo ng hindi pagkakaintindihan. Ang gusto ko sana na ayusin natin, kasi mahirap din para sa akin. Madami akong mga iniisip. Ang negosyo na mayroon tayo, maliit na negosyo, tapos minsan nagkaproblema ang ating sasakyan, kaya hindi lang kayo ang pinaproblema ko, marami. Kaya gusto kong ayusin natin ang lahat, at sana mabago natin at magkaunawaan tayo, dahil mahirap para sa akin na medyo magulo yung aking isip at mayroon pang mga problema sa negosyo. Ngayon, ang pangalawa kong tanong, hindi nyo ba naintindihan yung mga paghihirap ko para sa inyo? Hindi ba ninyo na-appreciate yung mga bagay na aking ginawa? Kasi pakiramdam ko parang ano lang, sa inyo madali lang ang lahat. Kaya gusto ko sanang isipin ninyo ng mabuti na gaano ka halaga yung aking papel bilang magulang, at sana maunawaan din ninyo na mahirap din ito para sa akin. Kaya ang tanong na ito ay mahalaga para sa akin. Kung na-appreciate ba ninyo ang mga bagay na aking ginawa sa inyo, at yan ang gusto kong malaman, kung naunawaan ba ninyo yung mga paghihirap ko. na-appreciate ko yun, kaso lang kasi iniisip ko na sa ginawa mo, kasi matagal na sa akin, makalimutan mo na ang hirap ng pagtrabaho, tapos ang pera madali lang gastusin. Yun ba, ang gusto ko sana na isipin natin na mahirap maghanap ng pera. Ang gusto ko, kailangan ang pera gastos sa tama. Ang
ano ko kasi sa iyo, kay pag ikaw tulad ng magbarkada ka, tapos yayain ka, magpayaya ka rin, wala ka rin matibay na panindigan, tapos ikaw pag nagkaumpisa na, sige na lang, gastos na lang, hindi mo na alam kung ano ang nangyari na sa pera. Tapos ang iniisip ko, magastos ka doon sa ano, parang wala na akong pakialam din kung ano manghingiin ko. Magalit ako pag anong hindi mo mabigay. Magalit ako na hindi mo matupad yun, kay unsa naman lang yung kung ano kailangan na dito lang naman sa bahay, pagkain, tapos sabihin mo lang nga wala nang pang budget, tapos doon sa barkada wala kang limit. Yun ang inano ko ba, kay kita wala pa man tayo na awas-awas pa tong pera, nahanglan pa natong magtipon, hindi nga tayo makabili ng maayos-ayos na kuan damit, tapos bahay, hindi pa tayo makatira ng maayos na bahay. Tapos ang hirap, yun ang gusto ko maisip mo ba na nahirapan ka sa paghanap buhay sa ikaw lang mag-isa, tapos ang pira sa iyo na lang pagasto, pahiram mo. Tama ka naman dyan. Okay naman yung sinabi mo, pero dapat din sana nating malaman mo kung gaano rin kahalaga yung pakikisama sa mga tao na kagaya niyan, kasi sila nakakatulong naman din sa akin, kagaya ng may mga customer na mga suki nila, binibigyan din nila ako ng mga customer, at tuwing nangyayari yun, parang pasalamat ko lang din sa kanila na na nagpainom. Lagi na pasalamat ka, no? Pero parang malaman mo na ba na budgetin mo na yung tama lang na halaga, hindi yung sobra-sobra na. Oo naman, nangyayari yan, pero hindi naman yung talagang araw-araw nangyayari. May mga pagkataon lang kaya ng Bernice, may mga sales na sila, tapos ako rin pauwi na rin. Pero nangyayari lang naman yun, yung tuwing maayos yung benta, mayroon tayong kinikita na sapat. Pero pag mahina naman, hindi naman nangyayari yan, kasi kinokontrol ko rin yung budget nga, dahil alam ko naman. Pero sa mundo ng mga ganyang hanap buhay, nandyan talaga yan ang mga ganyan na pangyayari. Parang banding na makakilala kayo, kasi pag hindi mo rin gagawin yan, paano na lang kung magkaroon ka ng trouble sa daan, tapos walang rescue sa'yo, walang tutulong sa'yo. Kaya mahalaga rin yan na ginawa ko yun para oras ng mga kikipitan, meron tayong matakbuhan. Kaya sana kayong masabi ko lang sa inyo kung ano man yung mga pagkukulang ko, mga pagkakamali ko sa buhay, lalong-lalo ngayon nag-adjust naman ako. Huwag naman sanang masyadong mag-isip na kasi mahirap din talaga ang buhay. Kaya nga ako nagsumika para sa inyo. Ang gusto ko lang maintindihan sana na hindi ako nagpabaya bilang magulang. Maging masaya na sana kayo, at ang gagawin ninyo ay iparamdam nyo sa akin na mahal niyo ako. Kasi sa totoo lang, pag umuwi ako sa bahay, nandito ako sa bahay, lagi pa kayo nag-aaway ng anak mo, tsaka parang wala akong naramdaman na masaya kayo nandito ako.
mahirap din yung gano'n na feelings na makaramdam na ako ng kasiyahan pagka nasa labas ako, tapos pag nandito sa bahay laging galit o mayroong hinihingi na hindi ko maibigay. Parang yun lang, wala nang value yung pagmamahal na naramdaman ko. Kaya ang sunod kong natanong, ganito, ano ang ating gagawin ngayon na namanas na tayo ng ganyang problema? Mayroon ba tayong gagawin na bago? Gusto kong malaman sa'yo kung ano yung gusto mong baguhin sa'yo. Sa akin, may sabihin ko rin kung ano yung baguhin ko. Mag-adjust na lang ako, anuhin ko na basta ayusin ko na yung mga ugali ko sa iyo, katulad na ng dati. Makaya mo gawin yun. Oo. Ano bang gusto mong na mangyari sa pamilya natin na ayaw mong masira o ano man? Yung ibig kong sabihin, gusto mo ba ang pamilya natin ay maging matibay o maging maayos hanggang sa ating pagtanda? Gusto mo yun? So, handa ka magbago, handa ka rin i-adjust mga ugali na Basta ang gusto ko lang na na rin yung iparamdam mo rin na sa akin na wala kang ginawang masama doon sa kanang malayo, kasi ganyan kasi yung mga hindi, wala na talagang, parang walang mga forever ang pamilya ba. Dahilan sa magsama-sama yung mga ganyan, tapos punta sa inuman na iba naman yan dahil yung pagkatagalan na. So, maniwala ka talaga na mga hindi lahat ganyan ang ginagawa sa labas. Hindi naman siguro lahat bakit nga mayroon namang yung ganyan katulad sa iyo na nakapagpatapos ng pag-aaral sa mga anak nila, tapos sila pa rin hanggang ngayon matanda na. Sige. Ang gusto ko, Ato lang ganyan talaga tayo. Atong part 2 ang kuan kita sa kaya ang video na to. Hello mga guys, pasensya na cut ko yung video para sa susunod na parte ng aming pag-uusapan malaman din ninyo.